Haba. Tama yan. Baka madaling wire. Bigla shout out sa inyo mga hindi ba dali yung wire? Malayo. Ibang iyata. Yung station lang natin doon, yung saksakan. Saan? Ako mga nito sa loob. Ha? Sa loob. Hindi na init. Hindi naman. Hindi man siya nainit. Ano naman na yan? Basta wag lang magagalaw ang ano naman. Oo. Walang magagalaw. Kasi madali. Shout out po. Ba't ibang ano? Ibang ang tunog ng ano mo niya? Ng wedding rod? Ah. Parang ano siya? Alin? Galit na galit yan? Wedding rod mo? 6011 ito para nga pumasok yung 60? 11? Hindi ako kumuha ng 6013. Para pumasok sa loob, para andot na yan. Itong luto. Talagang penetrate. Ay. Penetration ba? Para yung hinang natin, pasok lahat sa loob. Hindi yung wire, hindi madali. Malayo. Malayo. Nakasilaw. Ang mahirapan tayo dito sa ano? Saan? Sa mudguard mo. Sa Paano mo siya babaluktutin? Bigala shout out. 1 billion in the house. Bigala shout out. Oh my God. Maganda tanghali sa mga hello po. Hello. Tayo po ay nagpapa-repair ng ating cassette ngayon. Sukar ko. Ang init. Oh, nalusaw na yata eh. Wala, nangangamoy na ng wire. ito yung Ha? goma. Kumustubo. Ano? Ano ba yan? Tapos ginawa. Mo cellphone ko. Ah. Palitan na. Sabi, linagay. Rakot na naman. Sabi, linagay. Hindi ka nakapataw. Pinato mo yan, alam mo madulas yan. Alam mo madulas yan eh. Double pa ako. Asaan? Mabuti may ano, protector. Ano, dali? Masag. Nadali di CD? Oo nga, oh. Wala na. Pati camera. Tingnan mo yung camera, wala na yan. Hindi, protector lang yata nadali. Hindi, ano? Iyan malaki, wala. Ha? Yung malaking yan. Ito yan, sa taas. Ha? Yan sa taas. Ito, pwede niya yan, no? LCD yan. Mag-isip. Ay, marami ka ng project. Dali, ayan po yung ano, yung latero dito sa amin, oh. Pag may project pa talaga sinisira yung cellphone. Ba't pinatong mo kasi sa stainless? Miguel shout out, 12 million in the house. Miguel shout out sa inyong magandang tanghali.
Ayan po, nire-repair niya po. Yan po si Ninyo. Eh mga kababayan, mga taga Bicol, siya po si Ninyo. Yan ay taga Albay. Albay. Taga-Albay naman talaga yan. Ayan. Yan o, yung cellphone niya kinakalikot, nalaglagan ng ano, ng debris. Debris. Tapaludo. Wasak po! Wala na tayong pampalit! Oo, nabasag. Nadaling nalaglagan. Pero hindi mo yata yung CD na dali. CD? Yung sa taas. Yung isa. Ito mama. Dito to mama. Yung camera. Ayan, may tama yung camera. Malinaw. Ewan ko eh. Patay tayo diyan. Malinaw? Malinaw pa man ah. Okay pa. Yun! Dali mo. Dali ka ngayon. Nadali ang sa iyong cellphone na naglagan ng ano. Ayan po, sino niyo po yan ay taga... Oh, mayroon ako doon ano, kakilala sa sinasabi mo lugar. Ang lugar sa inyo? Sa Ligas. Rapo-rapo? Rapo-rapo? Oo, Rapo-rapo Albay. Oo, nandun, mayroon akong ano doon, na si De Los Santos. Marami din sa atin. Taga roon din yun sa Albay. Ayan si kabayan, si Insan De Los Santos. Ayan, shout out 8 million in the house. Ayan po, nagpa-repair tayo ng ating truck kasi halos 1 buwan na tayo mahigit na nakatingga. Lahat po ng ano yan, na pwedeng gawin dito. Yan po, walang makina. Yan, walang makina siya lahat. Wash out. Kasi ang makina natin nandoon sa ano, repair. Pati ito ulo, mga langga, mga idol, palit po to. Ang hirap kung walang trabaho. Pinatawag namin yung latero. Kulano din po yung latero yan dito sa Laguna. Yan siya nakakilala kay ninyo. Rapo-Rapo Albay. Yan, taga Rapo-Rapo. Rapo-Rapo, di ba yung sa ano yun? Isla? Isla. Ito po yung malagay ng makina. Sa engine support po yan. Bali natanggal yung pinaka-housing niya. Pinastas natin. Mega shout out. 9 million in the house. Mega shout out sa inyo lahat. Yan yung ating trust differential. Yan, differential. Okay lang po po yung ganito na may ano yan. $5 million in the house. Mega shout out. Ba't binaluktot mo? Para sa ilalim? Yung mga saktikan. Sa dagat. Mga discarding Pinoy. Para mapasok yung pinaka ilalim. Kaya binaluktot yun. 10 million in the house. Bigay shout out. Ayan po yung napapatungan ng makina. Diyan po yung nakapatong yung makina. Anong tubo? Ito. Ay yung ano yan sa sa hangin. Mayroon pa ba't hindi mo tinanggal yan? Len. Yung dali yung wiring. Hoy, papalitan ng wiring yan. Yan, paulitin. Tapos yung sa ano yan? Ano tawag nito? Out sa mga taga Bicol. Ano magalaw shout out? Amo yung magalaw shout out. Hoy. Shout out.
Andiyan dyan, ha? Diyan. Diyan. Nadamay ka na din. Ano yun? Ano, papagawa ka? Ito natin yung ano, Toolbox? Tingnan mo muna. cutting disc. Wala, cutting disc. Diyan mo lapit naman hardware, ah. Wala ko ba tawag ba? Hardware. Cutting disc. Tawagan mo na. Hindi ba nag-iwan? Pag-withdraw pa rin siya. Si ano? Hindi naman yan yun. Babalik pa yata eh. Manager ninyo. Ito. Oo. Kaya, 09. Pinapagay ba na? Meron pa yata rito. Miguel, shout out 9 million in the house. Thumbs up ng thumbs up po. Pa-thumbs up naman po ng aking bahay. Saan? Saan siya? Ben! Bakit papagawa ka ng toolbox? 3, Bakit 3, sila? 1, 2, no? Oo. Yan na saan? Sakay mo saan? Well, sa ilalim yan, 2, 3, kalapa. Ano, silip-silip. Ano yung gagawin toolbox? Ano yung malaking toolbox? Hindi, maliit lang. Ay bago? Babaguhan lahat? Parang putol-putol na yung mga dito, ah. Hindi naman yata aabot. Kaya? Nag-drive na to. Binasagot eh. Hindi, baka... Ano yun? Didiretso na sa kanila? Hindi. Dadaan dito yun. O, di ba may ano? Tingnan natin. Oo, di. Bali, mainit pa naman eh. Oo. Oo. Mangingitim tayo eh. Sanay naman yan sa ninyo mabilad. No. Paano tayo makakuha ng isa pang Oo nga. misis natin? Parang hindi na ka-uwi yung sinasabi sa'yo. Ha? Hindi na ka-uwi. Bakit? Diretso kong data. Oo? Oo. Yung galing. Ano niya eh, performance eh. Kung binibigay mo na sa akin Facebook, pre. Kamaya ka, tinig mo. Hindi nakauwi ang alin? Isama Nine. ko. Ha? Isama ko. Yes. Na niya. May asawa ka ba? Ba't nawawala? Eh, nasa abroad ka eh. Sa abroad. Asawa ko. Na hindi pa nagkikita. Sana all may asawa. Bigyan na shout out 5 million in the house. Bigyan na shout out sa mga idol, mga langga. Kumusta po ang lahat? Maganda tanghali po sa inyo lahat. At repair lang po ng ating mga may sira, may mga damage yung ano. Okay na yan? Yung ano, yung support? Yes. Sigurado? Perfect. Perfect. Ano yan? Laki ng tuwala ko dito sa kanya. Ito, wala naman tayo na ano dito ano. Hmm? Ito, lilinisin pa to eh. Alin? Alin? Ano yan? Babaguhin yan. Ang ano yan. Lahat ng mga ano dyan. Pilipino ka pala? Ha? Pilipino? Oo. Akala ko Pakistan ka. Pakistan. Ano ako? Johnny. May bandira ka din pala. Akala ko Pakistani ka. Pilipino pala kasi ninyo. Susunod po tayo dito sa ilalim. Sige, kaya. Malulubat tayo. Ayan, maluwag na dito yung nalalagyan na pinakaloob. Ayan. Baba mo na yung ano mo. Building machine. Building machine. Oo. Isipin ko pa nga ang prepare mo. Ayan yata sa pinakataas niyan. Ayan. Meron yan ah. Kaya ba yan? Yan yung may ano yan, taas. Ayan, may yung pinakadugsungan Ah, ka ito? Cross member. Diesel yan, Brad. Oo.
Hindi ba kailangan ano yan? Diyakan yan? Pwede natin takip to. Uy, wala Ano akong yan, diyak. pwede magtatamper niya. Ha? Pwede magtatamper. Lalit? Pwede magtatamper niya. Second part. Meron mo lang yan. Ano ko? Tsaka welding na lang. Ah. Welding na rin tayo. 5 million in the house. Miguel ay shout Ha? out. Si welding na. Hindi, 60 din lang. Ah, pwede rin. Ang alin? Nakadikit pala ito dito. Dalawa pala yun. Wala na to. Sira na to. Hinatawag. Sayaw! Sayaw! Hello, boss. Sili niyo po to. Hindi niya, saglit na po. Iyan ko lang kayo para ito. Umalis yun ang gagawa nating latero. Bigyan ng shout out mga idol. Ito po yung ating truck na walang makina. Kasi ano po, overhauling lahat. Lahat po tinanggal ang makina kasi eco-condition po. Halos po isang buwan na to naka ganito. Kaya ang hirap. Ang hirap na walang trabaho, di ba? Napakahirap mga idol. Napakahirap. Walang trabaho. Talagang magtsatsaga. Ito ora. Tayo. Wala po sa lahat. Ay, laki na dyan natin. Kumusta ang lahat? Kumusta po? Tayo okay. I-repair ng ating truck. Okay. Ah, Iyak mo ako. wala nga nakiyapi. Hirap pa ng ano? Wala, sila nga yung tatlo. Di nagana ba? Sila. Ha? Nagana nga. Ipakakala ko lang sana. Di ba nagana yan? Yung sa loob meron yata nagana konti. Ay yung ano dyan, tinan mo. Yung dalawa yan eh. Kung anong nagana dyan. Na jack. Ayan. Ito po yung ano, pinapagawa natin. Pinapatungan po to ng makina. Yan. Yan po yung nakapatong yung makina sa dito. Engine support. Yan. Meron? Ay, nagan. Tigas ah. Ha? Tigas. Sa bago lang to eh. Tinatagalin natin. Ha? Kaya mo na ito. Ha? Ito, itong ano to, Bo? Agad dito. Yan pa rin. Oh, basta may putas na. Ayan. Mahaba yun. Parin ang kulang natin dito. Ha? Parina. Sabi na sa bayan Parina. Bukas. Parin na lang natin bukas. Ano ba Parina yun? Ang alin? Yung ano? Ito?
Ikaw, anong diskarte niya? Napinurutan ko nga eh. Ha? Ano na, kasama pa yung log-log yun. Ano eh? Ha? Dilaglag mo talaga sa cellphone. Ay, dito kaya na. Pulat pa naman na ito. Eh, kuha na ito. May mga kantukan. Hindi ba niya yata? Pag na-stainless yata yan? Ha? Chrome lang yata yan. Hindi, stainless yan. Stainless yan? Ako na. Ano ba yan? Ha? Sana'y makita. Wala tayo. Ayo! Ulang pa. Buhok. Ha? Ulang pa. At kulang pa. Paano mo yan isadya? Hindi rin kaya? Nakakatuwa. Kulang pa rin. Baba nga, kulang nga. Dapat kalso. Ano? Hindi mo meron. Ha? Meron na cutting days. Hindi cutting list na? Pati madera sa mga meron dito. Huwag nang bumili. Meron pala ang dami doon sa taas eh. Cutting days, pati ano, madera. Maraming cutting list din. Oo. Sa piraso yata ay. Pwede na yun. Gamitin. Okay, yung mga dati pa yun. Pinagamit. Ayun o, may kahoy o. Hindi kaya. Huwag ka lang bumili ng cutting days, pati madera. Meron pala dito sa taas. Ayun o. Pwede yun? Ha? Ayun o. Kahoy. Saan pa ba? Sige, diyan ka na. Ibigay mo na kayo para sa truck. Sana'y maulit. Ano? Yun. Ha? Abot mo, yun. Hindi nga. Kakanda utot-utot pa ako eh. Wala, hindi talaga. Ah. Lahat. Kaya na yan. Yan. Ano? Ang bomba? Ito oh. Yabi. No, kaya? Sana'y maulit. Para yung ano yung ipik ay ano, service. Ano yun? Hmm.
support. You gotta shout out. 1 million. Buhay sa buhay. Yan. Tutang na, natira ko yung ito. Ha? Natira ko. Ano sira? Ano sira? Ha? Ano sira? Sa pinaka-plato, Bakit? Na paano? tatagal yung pinaka-remache. Pag tinitibal mo, Ah, hindi rin naikot yung pinaka-plato. sprocket? Hindi, plato eh. Ay, yun na ano ng kadina? Oo. Kaya nga, sprocket yun. Ang sprocket na, sa huli yan. Ay, yung sa unahan? Oo, yung sa unahan. Ah, So yung pidalan, oo. mamirimachi yung pinaka yung plato Ah. na. Yun, natanggal. Padyak na padyak ko sa tumambon. Tatanggal pala. Ang lakas ng ano yan, ano? Ang lakas ng ano yan. Lakas ng hatak. Tulis ang ngipin. Ay, Bass grip po. May Ha? bass grip pa dyan, bass grip. bali. Tanggalin doon. Ano ipitin mo? Brown. Ba't nalusaw? Meron yata si ano. Meron doon kay ano. Ha? Meron kay anong tawag ito? Kay... Masaya sa yabi. Masaya? Alin? Sa yabi? Wala. Ay, nagay. Ito. Ikaw na gumagawa dyan eh. Ha? Ikaw na nagawa dyan ah. Wala na. Ito pala. Yan. Natatanggal yung ano yan. Yeah.
Masunog yung ano ng diesel. Ha? Malubot ng cellphone ko ah. Wala naman. Wala mang gagamitan. Sa dito. Legal shout out mga idol malang lang na. Kamusta po ang lahat? Hello.
Da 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 da. Ito na ka mo. Ha? Kala ko ito. Sina? Diba? Kaya kala ko kabila tama pa. Maingay, maingay. Wala na yata dito. Ha? Sa barina. Maganda. Gagamit. Likabok.
ano, mga idol, mga langga. Mega lang shoutout mga langga. Yan. Nag-prepare tayo ng truck. Yan mga pisa ng truck ko. Yan. Yan. At hindi pa tayo nakakabiyahe. Tapos nandun yung makina sa kabila. Sa loob. Wala pa tayong pwede biyahe po. Mahirap pag ano, walang biyahe. Hirap. Ano oras na ba? At uwi na din tayo may mga ito. Garastos. Parang nakasip. Ito po. Salamat po sa pagnasalit. Bye-bye po. I love you. Bye-bye.